2 ways para makapagpatubo ng buto or orange seed na naitabi ko ng isang araw. Antabayanan. Hi everyone, this is LYLY, your soilista. So ngayon, pag-usapan natin kung paano magtanim ng binhi sa soil or kung paano tayo mag-germinate ng seed. So meron tayo ngayong seed. Galing ito sa orange na pinagkain na namin kagabi. Ang itsura ng seed ng orange ay ganito kaliit. Kailangan mo siyang balatan para mas mapabilis ang germination nito. Unti-unti nating pilasin yung outer coat ng seed. Medyo mahangin sa labas. Napilas na natin yung mga labas ng orange seed ninyo. May 2 ways tayo. Egg tray on soil. Meron tayong egg tray na binutas at tinusok-tusok natin sa ilalim. Para doon mismo lalabas or madrain yung ilalagay nating tubig sa soil. We only need ample amount of water para mag-germinate yung seed. And another way is through tissue method. Pwede natin siya ilagay sa container and then ikulog to germinate. So, from every corner niyan, nilagyan natin ng binhi yung soil. Tatakpan natin yan sa taas nila. Yan, ganyan. Same process pa rin ang natin gagawin. Kailangan natin balatan yung binhi bago natin ilalagay sa tissue na binasa. Unti-unti na natin ngayong ilagay sa tissue na binasa. Sa loob ng clean empty container, ilagay ang tissue at binhi. Lagyan natin ng konting tubig, basain at sprayan bago natin takpan. Basain. At takpan. Mag-antay ng 2 linggo at tignan natin kung may sprout na ito. Check ko lang ngayon yung mga tubo ng mga seeds na itanim ko ng isang araw after nila mag-germinate. Kanina pumunta ako dun sa rooftop namin para ituro kung paano ko ginagawa yung steps na kasanayan ko. Yung iba naman na i-research ko na to sa YouTube. Same rin naman yung process na ginagawa nila. Kumbaga ni-recreate ko lang at the same time. Yun ang naging way ko rin kung paano ako nakapagpatubo ng mga seedlings aling sa mga seeds or binhi na nakakain natin pang araw-araw. Like for example, yung kanina kong ginawa is orange. Ito, nakapagtabi ako ng orange seed na kinain namin nung isang gabi. Meron kayong natutunan sa channel na to or meron kayong comments na i-share sa akin para magkaroon ako ng additional knowledge, do so. Lahat ng comments, suggestions ninyo ay welcome dito sa channel na to. Para sa akin, nagsisimula pa lang naman ako at parehas tayong natututo sa everyday life natin. Lalo na ngayong pandemic, wala naman tayong masyado pinagkakaabalahan. I think it's time for you to grow your own food
para naman at least makamenos din tayo sa gastos natin pang araw-araw. I do hope pasuportahan niyo yung channel ko, and this is my first ever vlog nga pala. I'm LYLY, your soilista. Kindly like, subscribe, and share my page or channel. Thank you. Up next!